So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-warden o kahit hindi mga warden. Yung makulita. Sa taas. Po, Dalaga ka na. dalaga na ba? Next number. Lakihan mo na lang. Dalaga mo. na. Dapat nakano ka. Hoy mga kawaray. Kasi magkajabit kasi bubunan na lang. Salamat, Tips. Parang matanda na tong upo. Tanggalin yung gitna. Marireject Ay, hindi ko talaga. Marunong ka ba? Kailang anak ka na. Alam ko tinatanggal to eh. Yan. Bakit tuloy ng gagawa ko? Kala ko tinatanggal pa yung gitna. Initin naman to. Lulutuin naman eh. Patay din yun. Opo. Saan? Ikaw na, nandun sa'yo yung money nila. Hindi ko alam. Hindi ko lang sinubigay sa'yo kagabi. Si Dan, kay Danny. Ayan. Kasi ako, parang nakabigay. Tatlo, apat ako. Tatlo, lima, anim. Ito. Si ano yung isang matanda, si ano si Kuya. Ayan. Maganda. Ikaw ba? Ayan o. Ayan o. Bye. Sensya ka na kagabi. Medyo. Basta ano lahat kami.
Ano ba yan niya? Yung lubog lilitaw dyan, baka matuluyan na ng lubog yan. Ang dami ko na pwede yung ganyan niya. Talaga, Jessica, nagpariban ka. Pariban ka ba? Hindi kalamansi lang po yan. Alaman sila, no? Matigas yan. Mahilig ka talaga sa matigas eh. Nakakalabasi nga yun. West bawang. Saan na? Dami ko ng takyawan. Thank you. Take off. Ganap tayo guys na ano sa West bawang. Sa aming munting kabingit. Anong kitchen na ilalagay namin ngayon dito? May pizza? Okay. Yung form lang ano? Hindi, may kid yung picture yun. Dapat na kayo, yung BI ko, nandun na sa kanila yung BI ko. Ha? Sa akin dyan, sa Ha? akin din. Oo. Dalawang kapinaw nito. Dinapay ah. Yun. Matapos na po, bali wala ka na dyan. Okay, mga kora. Kailangan na ni Ramos pag natapos na yan. Hindi na papatilig na. Kailangan na ng kape. Lalamig. Iinit ka lang eh. Lalamig yung. Bago mo ba? Parang sa wala kape. Sige, alam mo lang naman. Tapos magdadala ang ano. Ay. Tapos